Hello mga kasari, magandang gabi po sa inyong lahat. So medyo kalat yung tindahan natin. So nabenta yung basketball natin na bola. So noong December, ginawang pangregalo. So nabenta yun mga kasari. And then, medyo nagkalat lang yung tindahan natin. Hindi ako nakapag-arrange. So ayan, kasi magulo yan palagi mga kasari. Kasi ginugulo ng mga anak ko. So ayan, so konti na lang yung ano natin. So hindi na grocery ako kanina mga kasari worth 2,000 plus, pero hindi ko feel na nalagyan yung tindahan ko sa, kasi medyo malaki talaga yung space ng tindahan, kaya hindi mo ma-feel na may laman yung tindahan natin. So konti pa din yung laman. So dito mga kasari, meron akong na ano na mga nadagdag na mga items. So Ito naman mga kasari, binenta ko na to, itong Tanduay Ram Dark. Ano to siya, regalo to siya sa aking partner. So, binenta ko, may kasama itong, tawag nito, yung, ano ba yun na alak? May kasama ito yung solera na pundador. Yun yung kasama nito. So, ito, yung pundador mga kasari, binenta ko na ng 650. So, hindi ko alam kung magkano talaga yung bentahan nung pundador. Basta binenta ko siya ng 650. And then, yung 1 liter, yun siya mga kasari, litro. And then, ito din, 1 liter to siya. Ayan. So, ayan, bibenta natin to ng 350. For actually, hindi naman talaga 350. Ano ko lang siya, i-adjust ko lang yung presyo. So, ayan, sana mabenta yan. So, ito naman yung mga tanduay natin na natira. So, ito, dalawang case to mga kasari. Ito na lang yung natira. And then, meron tayong GSM Blue. So, meron siyang sold out na isa. And then, yung may na binili natin mga kasari, may natira pang isa. And then, tanduay ice. Tsaka itong Jamaica. And then, yung Jamaica natin, nalagyan na natin ng partner na Jean. Itong GSM. So, Hinebra San Miguel. And then, meron tayong maliit na Jilbies. So, bentahan natin ng Jilbies, mga kasari, is nasa $198.95. And then, ito naman, mga kasari, is nasa $160. So, same with this GSM Blue na Margarita, is $160. So, yan yung mga alak natin. So, dito naman, lagyan, dinisplay ko na lang dito sa ibabaw yung ibang, Tapos yan. Yan sa baba. Nagkagulo-gulo pa dyan. So, hindi ko na inaano. So, hindi ko siya ganito talaga yung itsura ng tindahan natin mga kasari. Sinara ko yan dyan. So, inano ko na lang itong maliliit na ano. So, look at that. Yung ano natin. So, ito mga kasari. Itong wire na to. Papalitan natin nakabili kami ng tubo. So, ilalagay natin dito. So, wala pang chance na malagay namin. Medyo busy pa. At saka nakabili kami ng screen. So, ayan mga kasari, screen na natin to. Tatanggalin to mga kasari, itong bintana na to, yung pang sarado. Ilalagay natin yan siya dito sa gitna kasi medyo mataas. So, hindi na kasi masyado makita dito sa ilalim. And sa ibabaw mga kasari, hindi siya ganun kaano. Kasi madaming bukbuk. Kaya, iano ko na siya. Lagay ko yan siya dito, parang lamisa. Tapos dito din, lagyan ko siya ng table. And then doon sa labas na tindahan natin. So, ayan mga kasari, ganito na lang yung open ng tindahan natin. Konti na lang. So, most of the time, paggabi talaga, ganyan lang talaga yung open ko mga kasari. So, hayaan ko yan dyan siya na naka-open, nakabukas, ang ganyan. So, makikita nyo naman na So, may tao pa doon sa swimming pool. So, yan. So, as you can see mga kasari, napaka tahimik ng area. Pero, may isang tindahan na nagbubukas. Ako lang yan, mga kasari. And then, yan yung mga condiments natin. So, nagbili ako ng bagong tang.
nadalandan kasi naubos yun siya. So, madalas mga kasari, ito talaga yung hinahanap nila na pangtimpla ng pang cheeser nila sa alak. So, ayan. And then, dyan yun. Ready na yung mga sigarilyo natin. Ayan. So, ayan, nakalagay yung mga ano natin, mga kasari. Yung sa mga items sa liquor. Tsaka yung sa Jilbies. Ayan. Tapos, yung sigarilyo natin, mga kasari. Ayan. So, kita nyo yung Green Hills tsaka Bruce. So, yan yung laman ng ating tindahan ngayon. So, ayan guys. Welcome back to my channel, Chika Mam Vlogs, mga kasari. So, ngayon, nagkaroon ako ng chance na magbablog na naman ngayon. So, dapat talaga gaganahan tayong magbablog, mga kasari, kasi nga 2024 na. So, dapat marami tayong videos na ma-upload at saka ma-share sa inyo. So, gusto kong ma-inspire kayo sa pagtitinda palagi. So, kasama nyo akong ma-inspired, mga kasari. So, ngayon talaga, mga kasari, ginanahan talaga ako magtinda kasi nga, since nung August, diba, August hanggang ilang months na medyo mahina, and then nag-December, mga kasari. So, ginanahan talaga ako, mga kasari, kasi nga, malakas yung bentahan natin sa ating beer that time. So, ngayon, parang nagkakaroon ako ng confidence sa aking sarili na nagkakaroon ako ng sarili kong income. So, parang meron ka ng ambag sa family. So, parang talagang maganda siya sa ano natin, sa parang maganda ang outcome sa ating sarili bilang nanay na merong naiambag. So, ayan mga kasari, ginanahan ako magtinda. So, ngayon, bukas pa din ako. Meron akong benta ngayon na 2 beer. Pero, yung sa swimming pool, wala pang bumibili. But, ayan, nakabukas pa din yung tindahan natin. So, yan mga kasari, pag-uusapan lang natin ngayon yung last December. So, kumusta ba yung sales natin? So, medyo malakas. And, ang dami ding pasaway, mga kasari. So, ayan, ang daming pasaway ng mga customer. Lalo na yung mga nagpa-park na mga sasakyan, talagang dito, talagang bastusan talaga mga kasari. Minsan, yung mga tao talaga, ano, kahit alam nila na may tindahan sa harap ng ano na, ayan, sa harap pa talaga, talagang konting-konti na lang yung ano ng ating tindahan, tindahan natin dito, tapos yan yung car nila. Talagang sobrang ano na. Tapos minsan, ano po pa, i-ano pa sa, itatanong pa kung nakaharang ba. Talagang walang isip, ano. Minsan talaga may mga tao talaga na hindi nag-iisip sa kanilang mga tinatanong. So, yan mga kasari. So, shout out na lang sa'yo, ma'am. At saka, sir. So, 2 yun. Actually, ilang kotse na yung mga medyo na nambabastos dito sa tindahan namin na haharang talaga. Lalo na kapag wala na sila makita na paparkingan. Talagang dyan sila sa harap talaga. So, paano naman makikita yung tindahan ko kung nandyan yung sasakyan nila. So, yan mga kasari. Medyo chiner ko lang sa inyo yung medyo mga pasaway na mga tao. So, hindi talaga yan siya maiwasan. But then, kahit ganun pa rin mga kasari, kailangan pa rin natin i-address sa kanila ng maayos o pakiusapan ng maayos para hindi naman tayo magkakasakitan. So, minsan, nakakaano ka talaga, naiirita ka talaga mga kasari, pero talagang magtitimpi din tayo paminsan-minsan. So, yan mga kasari, ang ano natin, update natin last December, talagang gustong-gusto ko yung sales last time. Sana this coming, this year, 2024, so far this January, okay naman yung recent natin ng mga sales. So, medyo angat-angat tayo konti. So, although, parang hindi ko ma-feel yung pera kasi nandito lang talaga sa paninda. So, hindi mo ganun masyado ma-feel yung ano mga kasari kasi sa, ang sales mo talaga, ibibili mo na naman ng paninda, talaga hindi mo talaga siya ma-feel. Pero, happy ka mga kasari kasi nakikita mo niyong item. Although, hindi ganun kadami, pero at least, nadadagdagan, diba?
At the same time, nakakatulong tayong pambayad ng kuryente, nakakabili tayo minsan ng gamit ng mga bata. Ayan, mga kasari. And of course, talagang talagang maano mo talaga na meron kang time management din. So, although na pupuyat ka, pero minsan, nagkakaroon ka talaga, ay, kailangan ko mag-relax, hindi ako magbubukas. Ayan. Pero, yan, ito lang yung time na magbubukas ako kasi dito yung mga customer na pumupunta sa akin. So, ganyan yung ano ko, mga kasari, isa sa mga technique ko. Kasi, alam na nila kung anong oras ako nagbubukas. So, mini-maintain ko yun, mga kasari. So, maintain na, open talaga ito siya 20, gabi. So, from 2 p.m. to the rest na hanggang morning. So, yan, sinasanay ko na ganun talaga yung bukas ng aking tindahan. Kasi, kapag hindi mo sinanay, mga kasari, yung customer mo, so, parang, ay, sarado. Parang hindi nila alam anong oras kanila pupuntahan o ano. Kasi nga, dito, maliit lang yung community. So, wala masyadong bahay. So, dapat meron silang, dapat alam ni customer kung anong oras ka bukas at magsasara. So, yan mga kasari, sobrang happy ako kasi nga yung home store din, nalipat na doon sa warehouse, although hindi ongoing pa yung building, but then, na ano pa rin ni Sister Rose, diba? Talagang ina-achieve niya na this year talaga is makalipat siya. At ako naman, this year nakikita ko na nag-grow yung ano namin. So, finish na yung, unlock na yung ref namin mga kasari. So, fully paid na yung ref namin within 6 months. So, yan. So, dapat this year is another project na naman. So, inaasahan ko talaga na mag-grow itong business. So, dapat tiyaga lang talaga mga kasari. So, inaano ko na talaga mga kasari. Ini-screen ko to siya para malaman talaga nila na 24 hours ako mga kasari. So, ayan. Nagbili ako ng screen na medyo makapal. Nagkahalaga siya ng 690. And then, yung tubon is yung GI nasa 280. Para hindi ganito yung ano, yung tire wire kasi mga kasari is nakagaganon. Hindi siya straight. So, bibili ako. So, since mahaba yun, hindi ko pa siya maano. So, ipapapanday ko na lang siya kay Kuya Alan. So, dito sa ano, kasi nga, kailangan pa yun siya ng yung pang bakal na gabas. So, yan mga kasari, ang ano natin, ang update natin ng ating ano, tindahan. So, nakakasaya ng feeling na talagang ma-feel ko na ngayon ang tindahan mga kasari. Unlike before ng una na parang hindi ko siya ma-feel. Pero ngayon, feel ko na yung tindahan na parang nasanayan na din ako ng customer. So, ayan, ang dami na ubos doon ng mga mineral water, beer, at saka yung mga Tanduay Select. Grabe mga kasari. Talagang grabe ang walwala ng mga tao. Although hindi ako umiinom, pero talagang nakakaano ang mga kabataan ngayon, sobrang magwalwal. Tsaka afford nila talaga mga kasari, mga yung kahit yung mga alak afford nila, samantalang dati sa atin noon hindi tayo makaka-afford ng ganyan. High school talagang pang candy pa lang yung ano natin, tsaka biscuit. Pero sila talaga mga kabataan ngayon, walwala na talaga. So ayun mga kasari, update ko lang muna kayo ngayon. So medyo natin pinag-uusapan. Medyo mahaba-haba na. So, yung sigarilyo din natin that time, mga kasari, sobrang lakas din. Yung Bros at saka yung Green Hill, and then Marlboro, at saka yung Marlboro Blast. Yan ang medyo malakas sa atin. Tapos, sa kape-kape naman, mga kasari, medyo okay naman. Ang iba naman talaga is, hindi na sila bumibili ng kape, nagbabao ng kape, bumibili lang ng baso. So, meron akong dinagdag ng mga item, mga kasari. Nagdagdag ako ng mga cup. Bumili ako before December 24, yung 23 at think. Nagbili kami December 23.
Nagbili kami ng mga mug, pangkape, tsaka yung mga baso, bumili din ako. Kasi nga, minsan naghahanap yung iba na may baso. So, plastic talaga ang inano nila. So, nagbili na din ako, bibenta ko dyan. So, yan ang ano natin mga kasari update. So, bukas na ako magbibigay sa inyo mga kasari ng tips and ideas about sa ating business. So, sa marketing strategy, i-share yan sa atin ni Sister Rose Arana Flores. So, bukas, another na naman is yung mga bagay na dapat nating iwasan na customer. Talagang meron akong i-share sa inyo mga kasari na meron dapat tayong iiwasan ng mga customer. Not naman na iiwasan na hindi natin siya pabibilihin, pero iwasan natin yung mga tactics nila. So, yan mga kasari muna ang ating ma-share today, tonight. So, hopefully na may natutunan kayo sa aking mga ina-upload na video mga kasari, and hopefully na-entertain ko kayo. Ha? Sana na-entertain ko kayo, and hoping na continue pa rin kayong manunood sa aking mga vlog. So, ayan, mga ini-share ko sa inyo na mga ideas, and hoping na sasabay tayong aasenso sa ating mga negosyo, sa ating mga tindahan. Kahit ano pa yung negosyo mga kasari, basta aasenso tayo, maniwala tayo sa ating sarili na tayo ay aasenso, and of course, kailangan ng sipag at tiyaga. So, yan lang muna mga kasari, and thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye-bye po. God bless.